Basdako. Basdako ba ito? Walang tubig. Ha? Ano man? Walang tubig sa bus. Welcome back to my YouTube channel. Punta kami sa Lubon. Ngayon, doon kami mag-agahan sa aking kapatid. Linky. Bato. Guys, samahan mo kami. Welcome back to my YouTube channel. Punta kami sa Lubon. Ngayon, doon kami mag-agahan sa aking kapatid. Linky. Bato. Guys, samahan mo kami. Christmas ni Muro, dakong ka pulis. Dito kami sa Garcia Park. Garcia Park Wisdom School, sa mga Chinese. Gasolina muna kami. Sis Malo, yung rent sa balay binawasan ko ng 300 para sa gasolina. Okay, tapos na ang gasolina. Pupunta na kami sa aming pupuntahan. Ngayon is oras ngayon is 6:34 ng umaga. Mabilis ang aming patakbo kasi mamaya marami pa kaming lakad. Pupunta pa kami sa Ace Hospital kasi magpa-swab test, kasi pupunta sila sa kasama ng aking mga kasamahan ng ating bana. Mag-swab test sila kasi pupunta na sila sa Cebu sila at wala pang trabaho dito sa Bohol. Kaya uwi muna sila. Wala pa kasi trabaho. Kasi tawag yung pandemic. Maluag ang daan. Walang traffic talaga. Maaga pa eh. Saka linggo ngayon. Walang sasakyan. Malinis ang daan. Ako.
Kuya, isuon ni Roy ba? Isuon ni Roy kay Limara nakuha sa panagat. Mangol. Limara ka isda. Nanagat sa gabi ay nanagat siya. Paigo na ako sa pagka ako sa buwan. Ikaw na ganit na nakuha ang buwan. Dili na nanako. Hindi na sila pagkuha. Mahal isda Dairon, mahal na. Ito ang market sa Mangga, Taglaran. Mangga. Market sa Mangga. Mainit na, may sinag na ng araw. Sobrang init. Pero vitamins ka naman, mga ganitong init, parang sa school pa tayo, kahit magpupulot-pulot tayo ng mga dahon. Oh my God. Oh, ano to? Checkpoint? Slow down. Mayroong ginagawang kalsada and road work. May nagkakatay ng karne. Mayroon. Mainit na ang ating pupuntahan. Pero kayong init na to ay vitamins pa yan sa ating balat. Kasi maaga pa naman pero mainit na 6:42 pa naman. Vitamins pa sa katawan. Punta muna kay Jinky tayo ah. Punta muna kami kay Jinky. Mag-agahan kami doon. Doon na ito, papuntang Loon. Papuntang Loon. Oh Lord, guidean mo kami sa aming lakad. This is the name of Jesus. Mama Mary. Dito tayo sa bridge. Sa bridge. Gawa sila ng malaking tulay. Tulay. Kalsada. Nagdagdag sila ng malaking kalsada. Dire. Kasi ang mga sasakyan is mabilisan. Mabilisan.
Maribuhok Market. Maribuhok. Ay, kuha na yung butik ha? Tuloon. Doon. Going Tuloon na. Malapit na kami sa bahay ni Jinky, aking igsuon, sister. Malapit na kami, doon kami mag-agahan. Ano kayang pagkain, ano doon nila. Jeng! Eh, mga bata ito ta. Ha? Ato ba? Bunga ko. Ayaw ko man ron. Ta. Ala. Dito na kami. Ay, ito mo kapit ni Luway. Apa? Ano naman? Ay, wapa, sarado pa ron. Lado, kapit lagi mo. Nandito na kami sa bus. Bus Dako. Bus Dako ba ito? Walang tubig. Ha? Ano man? Walang tubig sa bus. Okay, sakita ba ni ay? Sa itong tiil. Tiniil ko. Hunas. Hunasa. Way tubig. Way tubig sa dagat. Pero marang ganda ng mga cottage. Na ay, libre good. Asa inyo ani Jeng? Ano mo maka tabok? Ito Jeng, may bayad ito. Pag standby dito. Ha? May bayad. 250? Matatasan ako sa nila. Ba, kanya-kanyang dala tayo. May dala ako. Dapat sinilas ni Papa ng sinuot ko. Exercise si Mama Arutron. Ano yan? Ha? Saan mo to? Ano kayo lagay? Gina uban pa rin mo. Ano good ba ko ang tama? Okay, go exercise. Diba bakang tambal sa Friday? Ah, sakto. Ay
Hi guys, pupunta kami sa dagat. Titingnan namin kung may mga isda na makukuha kami. Sabahan mo kami. Ugma madaghan tubig. Agay. Ang hirap kasi nagdala ko ng sandal, baka masira. Kaya nakapaa. Malapit na kami. Malapit na agay. Bahala ka diha oy. Naara mi dire, manggo mi isda. Ligo sa ron. Ayo pag ingana lagi. Wala isda, kaya naglangoy na lang yung mga bata. Uy! Uy! Ay! Bye-bye! Uwi na kami. Balik kami Tagbilaran. Bye! Jelas mana kami? Nah, ayo. Ayun na, ayun na. Wag na. Dah. Mayroon ba naman Ay, kay mama na lang yan. na ng isahan? Pangsukaan na lang yung mama. Sa pa ng isa? Ata kay mama na. Muna yung suka ni mo, pang suka ni mo ma. Huwag sukaan ba, putang sili. Hindi pa. Bye. Bye! Muuli na mi. Pismas mo ron, dakpan ka pulis ron. Dakpon ro batanan, uy pismas. Di butuo si Iron. Hindi mo dyan. Ha? Okay, okay. Bye! Uwi na kami. Punta kami sa Cortez.